No, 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 no. Hello guys, nandito na naman tayo mga kakulot. Mangunguha kami ng buko. Gagawin daw buko salad. Kaya mangunguha kami ng buko. Maraming buko dito mga kakulot. Tingnan nyo to mga kakulot, maraming mga buko dito. Pili ko style. Ako putok dito magana. Para pinasalanan mo pinasalanan tapos ko ng libo. I-edit ko kinapakita ko sa inyo. Sumo ka na to. Dito daw pati ka. Hello. Tara. Ito lang ibon balik ng kamang liwat kita. Ha ha ha!